Maganda kami sa ating lahat mga kapatid at sa ating pagminamahal ng mga bisita. Salamat sa inyong pagbigay ng panahon upang makapunta sa lugar na ito at makapagpatuloy sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. So sa mga oras na ito mga kapatid, ipagpapatuloy natin yung ating pag-aaral na ating nasimulan mula pa noong Sunday ng gabi. At ngayon mga kapatid ay ating ipagpapatuloy. Now, bago tayo magsimula mga kapatid, kung sino yung kumakain, kain lang kayo ng patuloy, and then patuloy din kayong makinisana na salita ng ating Panginoong Diyos. Inuko natin yung ating mga ulo at tayo'y manalangin. Dakila at pagpala ng Diyos na may-ani ng aming mga buhay, ibinabalik namin ang papuri at pagpapasalamat sa iyong banal na pangalan. Sa mga oras na ito, Panginoong Diyos, sa iyong ibinigay ng pagkakataon, na muli namin mapaginglayan ng iyong mga banal na salita. Aming hinihingi, Panginoong Diyos, ang iyong banal na spirito, ipagkaloob sa bawat isa sa amin, upang maunawaan at maintindihan namin ang iyong mga banal na salita. Sapagkat alam namin na kung wala ang iyong patnubay at panguna sa pag-aaral na ito, hindi namin lubos mauunawaan ang iyong mga banal na salita. Kaya aming hinihintahan ang iyong banal na presensya, ang iyong banal na spirito, at huwag niyo sanang kayaan yung Diablo na makagawa ng mga pamamaraan upang malistorbo ang pag-aaral nito. Sana ibigyan niyo kami ng bukas ng mga puso at isipan upang tanggapin ang lahat ng mga katotohanan na iyong ipagkakaloob sa bawat isa sa amin. Patawarin kami sa mga kasalanan aming nagawa. Ito ay aming hinihingi sa pangalan ng aming pinapagligtas na si Cristo Jesus. Amen. So ulitin mga kapatid, magandang gabi sa ating lahat. Now, kagabi mga kapatid na pag-aralan natin yung salita ng ating Panginoong Diyos patungkol mga kapatid sa patak ng hayop. Binasa natin ang mga talata sa Biblia na nagpapakita mga kapatid na meron palang isang marka, yung hayop na sinabi sa salita ng ating Panginoong Diyos, na kapag ating natanggap, ay makakamta natin mga kapatid yung kapausahan ay pagkakaloob ng ating Panginoong Diyos. At sa mga oras na ito mga kapatid, pag-aaralan natin, kasi kagabi na-touch natin, na mayroong tinatawag na sandilo. Ano yung sandilo? Ito yung pagsasabatas sa araw ng linggo na kung saan tayo mga kapatid bilang tao, kung tayo'y sasamba sa araw ng linggo, matatanggap natin yung tatak ng hayop sapagkat yung linggo mga kapatid ay ang tatak ng hayop na sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. At ngayon mga kapatid, pag-aaralan natin, sino ba yung magpapatupad ng sandilo? At kapag yung sandilo ay naipatupad na, at kapag tayo'y sumunod, ano yung mangyayari mga kapatid sa bawat isa sa atin? Na unang talatang babasahin ko, balikan natin mga kapatid, yung sinabi sa Revelation chapter 13. Simulan natin mga kapatid yung verse 1 at then puntahan natin yung verse 2. Pagkatapos mga kapatid, puntahan natin yung verse 18 at then puntahan natin yung verse 7. Ito yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sabi niya dito, "And I stood upon the sand of the sea." So patungkol ito mga kapatid kay John the Revelator. Kasi yung sumulat mga kapatid ng aklat ng Apokalipsis o Revelation ay si John the Revelator. So ano yung kanyang nakita sa kanyang pangitain? Sabi niya dito, "And saw a beast rise up out of the sea." So si John the Revelator mga kapatid, nung siya binigyan ng ating Panginoong Diyos ng pangitain, nakakita siya mga kapatid ng isang hayop. At yung hayop na ito ay lumabas mga kapatid mula sa dagat. Now, paano sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos or paano describe ng salita ng ating Panginoong Diyos yung hayop na ito? Sabi niya dito, "Having 7 heads and 10 horns. So yung hayop na ito mga kapatid ay hindi basta-basta. Bakit? Kasi yung hayop na ito may 7 ulo at may 10 sungay. Ano pa? At upon his horns, 10 crowns. So meron siyang 7 ulo, 10 sungay, at sa kanyang 10 sungay, mayroong 10 korona. Hindi natin ito makikita na hayop mga kapatid sa ating kapalagunan kayo na literal. Diba? Pero sa pangitain ni John the Revelator, ito'y kanyang nakita. And upon his heads, the name of blasphemy. Sa ulo mga kapatid ng hayop na ito, mayroong pangalan ng pangungusong. Sa verse 2, tingnan natin ano yung sabi ng talatang ito. "And the beast which I saw was like unto a leopard." So ano yung ganyan nakita? Kagaya daw ng isang leopardo. And his feet were as the feet of a bear. Pero yung kanyang mga paa ay kagaya ng isang paa ng oso. And his mouth as the mouth of a lion. Yung kanyang bibig, mga kapatid, ay kagaya ng bibig ng leon. And the dragon gave him his power and his seat and great authority. At yung hayop na ito, mga kapatid, binigyan ng dragon ng kapangyarihan at kaharian at otoridad. So, ibig sabihin, yung hayop na ito, mga kapatid, ay ginagamit ng dragon. Pag sinabi natin dragon, mga kapatid, sa salita ng ating Panginoong Diyos, ito'y tumutukoy sa diablo. Ibig sabihin, sa sanlibutan ito, merong ginagamit, mga kapatid, yung diablo bilang kanyang instrumento. At di-describe sa salita ng ating Panginoong Diyos na isang hayop na may 7 ulo, 10 sungay, at saka 10 korona. Now, ang tanong, mga kapatid, yung hayop ba na ito, mga kapatid, ay literal? Literal ba yung hayop na ito? Puntahan natin, mga kapatid, sa verse 18. Tingnan natin, ano yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos sa talatang ito. Here is wisdom. Andito ang karunungan. Ibig sabihin, kapag pinag-aralan natin, mga kapatid, yung patungkol sa topikong ito, inaalalahanan natin yung karunungan na ibigay ng ating Panginoong Diyos. Let him that hath understanding count the number of the beast. So, ibig sabihin, yung hayop na nakita ni John the Revelator, meron daw siyang numero. At yung numero na yun ay kailangan natin bilangin. Ano yung kalutong? Sabi niya dito, for it is the number of a man. Ibig sabihin, yung hayop, mga kapatid, hindi literal na hayop yun, na nagmuno ngayon sa buong sanlibutan at ginagamit na instrumento ng diablo. Pero yung hayop na yun, tumutukoy pala, mga kapatid, sa isang tao na kung saan yung taong ito, ano yung meron sa kanyang numero? And his number is 666. Ibig sabihin, yung hayop na ito, tumutukoy sa isang tao at yung taong ito, mga kapatid, meron siyang numero at yung numero iyon, yun yung 666. At yun yung kinatatakutan ng napakaraming mga tao ngayon sa sanlibutan. Ayaw nila, mga kapatid, matanggap yung tatak na 666. Kasi naniniwala sila na kapag natanggap mo yung 666, matatanggap mo yung kaparusahan ng ating Panginoong Diyos. Which is true. Pero hindi ito literal, mga kapatid, na itatatak sa ating mga noo. Lalagyan ng 666. Napag-aralan natin kagabi, mga kapatid, ito palang 666 is just a given number. Ibinigay na numero, mga kapatid, na kinakailangan natin i-compute. At yung pag-compute natin, mga kapatid, very simple yung tinuro ng salita ng ating Panginoong Diyos. I-add mo lang yung 36. Pag i-add mo yung 36, mga kapatid, lalabas yung number na 18. 6 plus 6 plus 6 equals 18. At basic sa principle, mga kapatid, na tinatawag na digital root. Kapag i-add mo rin yung 1 and then 8, lalabas, mga kapatid, yung number 9. At yung number 9 na yan, mga kapatid, yun yung totoong numero ng hayop. Na kung saan yung number 9 na yun, yun pala'y tumutukoy sa araw ng linggo. Bakit? Kasi yung marka ng hayop, mga kapatid, ito'y tumutukoy sa araw ng linggo. At sa ating pag-aaral na nagawang kahapon, ating natutunan at naintindihan na yung tao ito, mga kapatid, ay tumutukoy sa Pope ng Roman Catholic Church. Or the Roman Catholic Church, mga kapatid, siya yung tinutukoy na hayop sa salita ng ating Panginoong Diyos. Now, tingnan natin, paano natin mapapatunayan? Puntahan natin, mga kapatid, yung kanyang pag-uugali. Kasi sa Biblia, hindi sinabi yung Roman Catholic Church. Pero merong sinabi ang salita ng ating Panginoong Diyos na kanyang ugali. Ano yung kanyang ugali? Sa verse 7, tingnan natin. Sabi niya dito, mga kapatid, sa verse 7, and it was given unto him to make war with the saints. Ano yung trabaho, mga kapatid, ng hayop na ito? Siya daw, mga kapatid, ay nakikipaglaban sa mga banal ng ating Panginoong Diyos. So yung trabaho, mga kapatid, ng hayop na ito, which is sinabi ko kanina, tumutukoy sa Roman Catholic Church, tumutukoy, mga kapatid, sa papacy or sa Pope, na siyang ulo ng Iglesia Romana Katolika, yung kanyang ginagawa, nakikipaglaban siya sa mga banal ng ating Panginoong Diyos. Kaya na, mga kapatid, dahil ito'y tumutukoy sa Iglesia Romana Katolika, tingnan natin paano siya inilarawan ng ibang talata sa Biblia. Kasi kung dito tayo magbabasa, inilarawan siya, mga kapatid, na kagaya ng isang hayop. Diba? Pero sa ibang talata ng Biblia, tingnan natin paano siya inilarawan. Revelation chapter 17, verses 1 and then 6. Sabi niya dito, and there came one of the seven angels, which had the seven vials. Nakakita na naman mga kapatid ng pagitangin si John the Revelator, and talked with me, saying unto me, come hither, and I will show unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon the earth. Ano yung nakita ni John the Revelator? Nakakita siya mga kapatid ng isang babaeng patutot. Pag sinabing patutot, ano yon? Bayarang babae. Now, bakit siya tinawag na bayarang babae? Sa Biblia mga kapatid, pag sinabing babae, ito'y tumutukoy sa isang iglesia. So, ibig sabihin, itong nakita ni John the Revelator mga kapatid, is tumutukoy sa iglesia. So, bakit yung iglesia nito mga kapatid, spiritually, tinawag siyang papugot? Ano yung kanyang pag-uugali? Okay, tingnan natin mga kapatid sa verse 6. Ano yung kanyang ginawa? Sabi niya dito, and I saw the woman drunken with the blood of the saints. Kanina mga kapatid, yung hayop, nakikipaglaban siya sa mga banal ng ating Panginoong Diyos. Yung babaeng patutot naman ito mga kapatid, ano yung kanyang ginagawa? Iniinom niya yung dugo ng mga banal ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, yung hayop at saka yung patutot na ito, isa lamang ang tinutukoy na iglesia. At sinabi ko kanina mga kapatid, ito'y tumutukoy sa Roman Catholic Church. Now, paano natin masasabi na ito'y tumutukoy sa Roman Catholic Church? Now, sa history mga kapatid, walang ibang iglesia na umaangkin na sila'y Kristiyano, subalit pumatay na napakaraming mga tao. Now, meron bang sinabi niyan mga kapatid yung Roman Catholic Church? Tingnan natin sa kanilang libro. The Mea Culpa of John Paul II, or when the Pope asked forgiveness. Tingnan natin mga kapatid, ano yung sabi ng aklat na ito? Now, yung aklat na ito mga kapatid, aklat ito ng Iglesia Romana Katolika. Binasa natin para maging supplement sa kung ano yung sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Okay. Sa panahon ito mga kapatid, si John Paul II, santo papa ng Iglesia Romana Katolika, humingi siya ng kapatawaran. Anong kapatawaran yung kanyang hiningi? Sabi niya dito, Von Balthazar wrote about the burden of the dead. So, ibig sabihin, yung tinutukoy dito mga kapatid is patungkol sa mga taong namatay noong unang panahon. He was one of the theologians that Pope John Paul planned to make a cardinal, as he was surely one of the most influential promoters of a confession of the sin committed by the church throughout the centuries. So, ano yung sabi ng aklat na ito? Yung Roman Catholic Church, mga kapatid, meron daw silang ginawang kasalanan sa napakahabang panahon. Okay, anong kasalanan ito, mga kapatid? The burden does not exist for other men and it is decidedly very light for Protestant. Yung kasalanan ito, mga kapatid, hindi nila ito pwedeng isisi sa mga Protestante. Diba? Now, ano yung kasalanan ito? Sabi niya dito, but the Catholic Church has no escape. He would like to make a new start and be as up to date as his peers, saying Von Balthazar, but he cannot free himself from the burden of the dead. So yung kasalanan ito mga kapatid ay patungkol pala sa mga taong namatay noong unang panahon. Now, ano yung hininga ng patawad mga kapatid ng Santo Papa? Okay, next page. Sa page 4, ito yung mga kasalanan kanilang ginawa. Ano to? Forcible baptism. Pag sinabing forcible baptism, mga kapatid, pipilitin ka magpabautismo. Ginawa ito, mga kapatid, ng Roman Catholic Church noong unang panahon. Hiningan ito ng kapatawaran ng Santo Papa. Ano pa? Inquisitions. Ano yung Inquisition, mga kapatid? Meron silang mga soldiers, pinapapunta nila, mga kapatid, sa ibang lugar. Kung yung mga tao doon, hindi tumanggap ng kanilang pananampalataya, papatayin nila. So ito yung pangyayari na nasa history mga kapatid na inamin mismo ng Iglesia Romana Katolika. Ano pa? The St. Bartholomew's Day Massacre. So isang mga kapatid na kasalanan kanilang hininga ng kapatawaran is yung tinatawag na Bartholomew's Day Massacre. Ano yung massacre? Massacre mga kapatid means may mga tao silang pinatay. Now, kailan ito nangyari mga kapatid? Nangyari ito noong taong 1572. Doon mga kapatid sa Paris. Ang Paris mga kapatid is the capital of France. Doon sa Paris mga kapatid, nangyari noong 1572 August 24 to August 25, isang gabi lang mga kapatid, 3,000 yung mga taong pinatay ng Iglesia Romana Katolika. Hilingan niya ng kapatawaran mga kapatid ng Pope. At sa buong France mga kapatid, almost a month, according nila, 70,000 yung kanilang pinatay. So walang ibang mga iglesia mga kapatid sa sanlibutan nito na nag-fit in sa kung ano yung diniscribe ng salita ng ating Panginoong Diyos kung hindi yung Iglesia Romana Katolika lamang. Kaya na mga kapatid, kahit masakit, sana matutunan natin tanggapin kung ano yung sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Na yung iglesia nito mga kapatid na pinaniniwalaan natin nagtuturo ng tama sa napakahabang panahon, siya pala yung diniscribe ng salita ng ating Panginoong Diyos na may hawak ng numero 666. Now, tingnan natin mga kapatid, ano yung isang bagay na gustong gawin ng iglesia nito? Kasi meron siyang isang bagay mga kapatid na gusto niyang gawin. Now, ano yung bagay nito? Revelation, puntahan natin. Revelation chapter 13, verse 17. Sabi niya dito mga kapatid, ito yung sinabi ng aklat ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sabi niya dito, and that no man might buy or sell. Darating yung panahon mga kapatid, na yung mga tao sa sandibutan nito, hindi na makakabili at hindi na makakabenta. Ngayon mga kapatid, napaka-importante sa atin yung pera. Kasi kung wala kang pera, hindi ka makakabili, hindi ka makakabenta. Diba? Pero ano yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos? Darating pala yung panahon na yung mga tao, hindi makakapagbenta. Meron kang produkto, hindi mo na pwedeng ibenta. Meron kang pera, hindi ka naman pwedeng bumili. Bakit? Ano yung sabi niya dito? Save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. So, ibig sabihin mga kapatid, yung taong makakabili at taong makakabenta lamang, yung mga taong may tanda ng hayop. So, darating yung panahon na yung Roman Catholic Church, yung kanyang tanda mga kapatid, ay itatatak niya sa mga tao sa sanlibutan nito. Pag hindi ka nagpatatak, hindi ka makakabili at hindi ka makakabenta. At darating pa yung panahon, papatayin ka nila mga kapatid kapag hindi ka sumunod sa kanilang tanda o sa kanilang marka. Now, ano yung mark na ito? Ano yung tandang ito? Sa buong sanlibutan mga kapatid, walang ibang iglesia yung nagsabing meron silang tanda. Okay, sino lamang yung iglesia na nagsabing meron silang tanda? It is the Roman Catholic Church. Ano yung tandang ito mga kapatid? Puntahan natin mga kapatid, yung Dictionary of Theology. Tingnan natin mga kapatid, ano yung sabi ng Dictionary of Liturgy. Aklat ito ng Iglesia Romana Katolika. Okay, meron itong imprimatur, meron ding nihil obstat. Pag sinabing imprimatur, mga kapatid, pag sinabing nihil obstat, ibig sabihin, hindi ito kumukontra sa official teaching ng Roman Catholic Church. Okay, ano yung sabi nila? Sabi nila dito sa page 604, distinctive of the Roman Catholic Church, Sunday Mass observance, yung pagbantay mo mga kapatid sa araw ng linggo. Pagsunod mo sa araw ng linggo, became a mark of a practicing Catholic. So, ibig sabihin, yung marka pa lang ito, mga kapatid, ay tumutukoy sa araw ng linggo. Kaya nga, mga kapatid, kung sino yung nakasimula sa ating pag-aaral sa lugar na ito, pinag-aralan natin patungkol sa marka ng ating Panginoong Diyos. And it is the Sabbath, it is the Saturday, na ginamit ng ating Panginoong Diyos na tanda ng kanyang bayan. Pero yung hayop na ginamit ng Diablo, mga kapatid, meron din siyang tanda. Ano yung tanda nito mga kapatid? It is Sunday. At ito yung kanyang ipapatupad sa sanlibutan ito. Gagawin nila itong batas mga kapatid na kapag hindi ka sumunod, ikaw mga kapatid ay kanilang papatayin. Pero sa panahong ikaw ay sumunod, ikaw naman mga kapatid ay ano, makakatanggap ng tatak ng hayop. Now, tingnan natin. Once na yung tatak ng hayop ay matanggap natin, or yung Sunday, kasi nagsamba ka sa araw ng linggo, sa panahon ito'y gagawin ng batas. Ano kaya yung mangyayari sa atin? Tingnan natin mga kapatid, yung Revelation chapter 14, simulan natin sa verse 9. Ano yung sabi ng talatang ito? Sabi niya dito, and the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, kung sino daw mga kapatid, yung sasamba sa hayop, at sa kanyang imahe Alan received his mark. Tinanggap ko mga kapatid yung kanyang marka o yung linggo. Dahil nagsampata sa araw ng linggo, sa panahon ito'y ginawa ng batas. Ano yung mangyayari sa'yo? The same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture in the cup of his indignation. Ibig sabihin mga kapatid, kapag ikaw ay nagsamba sa araw ng linggo, sa panahon ito'y gagawin ng batas, ano yung mangyayari sa'yo? Maliligtas ka? Sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos, ikaw ay iinom ng galit ng ating Panginoong Diyos. Di ba? Tayo ngayon mga kapatid, magalit na yung mga magulang natin, takot tayo. Magalit na yung asawa natin mga kapatid. Di ba? Takot tayo. Pero pag yung Diyos ang nagalit mga kapatid, hindi basta-basta yung kanyang gagawin sa bawat isa sa atin. Bakit siya magagalit? Dahil tinanggap natin mga kapatid yung marka, yung tatak na tayo. Ano yung mangyayari sa kanya? And he shall be tormented. Siya'y paparusahan ng ating Panginoong Diyos with fire and brimstone. Ibig sabihin, susunugin tayo ng Panginoong Diyos, mga kapatid, kapag ito'y ating tinanggap. Kaya nga pinag-aaralan natin ito. Now, sa daming lugar na pinuntahan namin, mga kapatid, maraming mga tao ang nagsasabi, ano na yung dahilan, bakit daw natin ito sinasabi sa karamihan? Upang tayo'y makaiwas. Diba? Upang ito'y hindi natin matanggap at hindi natin matanggap yung galit ng ating Panginoong Diyos. So, ito yung purpose mga kapatid, bakit natin pinag-aaralan yung salita ng ating Panginoong Diyos. Now, tingnan natin ngayon, according sa salita ng ating Panginoong Diyos, kasi ito yung trabaho ng hayo or ng Roman Catholic Church na ipatanggap ang lahat ng mga tao ngayon sa sanlibutan ito ng tatak ng hayo or ng Sunday, kaya nagagawin nilang batas para ito'y matanggap ng lahat ng mga tao sa sanlibutan. Ano yung ginawa mga kapatid ng Diablo? Okay, tingnan natin mga kapatid yung Revelation. Revelation chapter 13, verse 14 hanggang 15. Tingnan natin. Sabi niya dito, and he undeceived them that dwell on the earth by the means of those miracles which he had power to do in the sight of the beast. Lililagin niya mga kapatid lahat ng mga tao sa sanlibutan ito, saying to them that dwell on the earth, that they should make an image to the beast. Ibig sabihin mga kapatid, upang ang mga tao sa sanlibutan ito ay tumanggap ng marka ng hayo, ng tatak ng hayo, ano yung ginawa ng Diablo? Gumawa siya mga kapatid ng isang imahe. Okay, aalamin natin ngayon mga kapatid, ano yung imahe na yan? Okay, so verse 15, tingnan natin. And he had power to give life unto the image of the beast. Ibig sabihin, yung image nito, yung imahe ito mga kapatid, ay magiging imahe ng hayop. That the image of the beast should both speak and cause, that as many as do not worship the image of the beast should be killed. Ano yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos? Gumawa ang Diablo ng imahe upang ang mga tao, mga kapatid, ay sumamba sa hayop. At kung sino mang hindi sasamba sa hayop, na kung saan tinukoy ng salita ng ating Panginoong Diyos na yung po, ano yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos, sila'y papatayin. Sino yung gagawa ng mga bagay na ito? Yung image, yung imahe mga kapatid. Now, pag sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos na imahe, ano ba yung imahe? Now, tingnan natin mga kapatid, ano yung meaning ng salitang imahe? Una natin mga kapatid, tingnan, ano ba yung synonyms ng salitang image? Puntahan natin yung dictionary. Ito yung synonyms mga kapatid ng salitang image. Okay. So, Merriam Dictionary. Tingnan natin mga kapatid. Image is a visual representation of something. So, pag sinabi natin image mga kapatid, siya yung representation. Ano pa? Look alike. Pag sinabi natin image, kamukha. Ano pa? Likeness, kapariho. At yung pangatlo mga kapatid na synonyms niya, it is replica. Pag sinabi natin replica mga kapatid, kopya. Ibig sabihin, yung Roman Catholic Church diniscribe ng salita ng ating Panginoong Diyos na isang hayop na may 7 ulo, 10 sungay. Ano naman yung ginawa ng Diablo? Gumawa siya mga kapatid ng replica ng hayop na iyon. Ano yung purpose mga kapatid? Bakit gumawa siya ng replica? Upang siya yung papatay sa mga tao, mga kapatid, na hindi sasamba sa hayop. Now, tingnan natin ngayon, mga kapatid. Ano yung purpose? Bakit gumawa siya ng replica? Tingnan natin yung meaning, mga kapatid, ng salitang image sa Greek. Tingnan natin, mga kapatid, yung meaning. Okay, so Strong's Concordance, yung meaning, mga kapatid, ng salitang image, ito naman, likeness. Pangalawa, mga kapatid, profile. Pag sinabing profile, mga kapatid, siya yung iyong makikita. Ibig sabihin, ganito yung senaryo, mga kapatid. Mayroong hayop na ginamit yung Diablo, tumutukoy sa Roman Catholic Church. Yung Roman Catholic Church, mga kapatid, meron naman siyang kamukha, o meron siyang replica, o meron siyang image na doon siya, mga kapatid, sa likod na katago. Diba? Upang ang lahat ng mga tao sa sanlibutan ito, yung makita nila yung image. Hindi yung Roman Catholic Church mismo. Kaya na, mga kapatid, hindi natin napapansin na yung Roman Catholic Church, sila yung nagmanipulate sa lahat ng pagyayari sa sanlibutan. Bakit? Meron siyang image na nagsisilbi niyang mukha na siyang nakikita ng mga tao sa sanlibutan ito. Now, tingnan natin ngayon, mga kapatid, according sa salita ng ating Panginoong Diyos, dahil image siya, paano siya dinescribe or inilarawan ng salita ng ating Panginoong Diyos? Sa Biblia, mga kapatid, yung image na ito, dalawang beses siya describe. Okay, tingnan natin. Revelation chapter 17, verses 3. And then puntahan natin yung 7. Sabi niya dito, "So he carried me away in the spirit into the wilderness, and I saw a woman." Sino tong woman na ito? Ito yung babaeng patutot o yung Roman Catholic Church na pumatay, mga kapatid, ng mga banal. Nakita niya daw yung babaeng patutot, Ano yung nangyari sa babaeng patutot na ito? Sit upon a scarlet color beast. Yung babaeng patutot na ito o tumutukoy sa Roman Catholic Church, mga kapatid, nakaupo daw siya sa isang hayop. Ano yung hayop na ito? Full of names of blasphemy, having 7 heads and 10 horns. So dahil yung hayop na ito, mga kapatid, ay kopya, replica, mga kapatid, o image ng Roman Catholic Church na dinescribe ng salita ng ating Panginoong Diyos na may 7 ulo at saka 10 sungay, yung image na ito din, mga kapatid, dinescribe din na hayop na may 7 ulo and then 10 sungay. Ibig sabihin, magkapareho yung description. Pero yung Roman Catholic Church, mga kapatid, na tumutukoy sa babaeng patutot, ano yung kanyang ginagawa? Nakaupo siya, mga kapatid, doon sa hayop or sa image. Bakit siya nakaupo doon? Nagpapakita ito, mga kapatid, na yung hayop ay kinukontrol ng babaeng patutot. Diba? Tingnan nyo, mga kapatid, very simple na, na senaryo. Kapag ikaw nakasakay sa kalabaw, sino yung kumokontrol? Ikaw o yung kalabaw? Ikaw, kasi ikaw yung nakapatong sa kanya. Ikaw yung may hawak ng manubela. So, ibig sabihin, yung image na ito ay kinukontrol lamang ng Iglesia Romana Katolika. Now, tingnan natin ngayon, mga kapatid, ano yung purpose? Diba? Ano yung purpose, mga kapatid? Bakit siya gumawa ng image na kanyang kinokontrol? Tingnan natin mamaya. But before muna yan, mga kapatid, tingnan natin sa ibang talata ng Biblia, paano naman siya inilarawan? Kasi yung Biblia, mga kapatid, ibang-ibang talata, iisa lang yung tinutukoy. Pero magkaiba yung pagtalarawan. Okay. Revelation chapter 13, verse 11. Tingnan natin, mga kapatid, ano yung sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sabi niya dito, "And I beheld another beast coming up out of the earth, and he had 2 horns like a lamb." Kanina, mga kapatid, i-describe siya na hayop na may 7 ulo and then 10 sungay, yung image. Ngayon naman, mga kapatid, i-describe naman siya sa salita ng ating Panginoong Diyos na isang hayop na may sungay na kagaya ng isang tupa. Ano yung ibig sabihin nito, mga kapatid? Tumutukoy ito sa kanyang pag-uugali. At para makilala natin kung sino yung kinokontrol ng Roman Catholic Church, alamin natin ano yung kanyang ugali. At tingnan natin, mga kapatid, sino yung tinutukoy nito sa kapanahunan natin ngayon. Okay, tingnan natin ngayon. Ano yung sabi niya dito? "And he speak as a dragon." So isa siyang hayop na may sungay na kagaya ng isang tupa, subalit nagsasalita siya na kagaya ng isang dragon. Ano yung kahulugan nito, mga kapatid? Aalamin natin mamaya. Now, ano yung trabaho ng image? Kasi yung image, kinukontrol lamang siya, mga kapatid, ng Roman Catholic Church. Ano yung trabaho, mga kapatid, ng image? Revelation chapter 13. Simulan natin, mga kapatid, yung verse 15 hanggang 17. Tingnan nyo, mga kapatid, ano yung sabi ng salita ng Panginoon Diyos. And he had power to give life unto the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause, that as many as would not worship the image of the beast should be killed. Ano yung trabaho, mga kapatid, ng image? Siya yung papatay sa mga tao, mga kapatid, sa sanlibutan ito, na hindi sasamba, mga kapatid, doon sa, ano, sa hayop. Sino yung hayop na ito? It is the Pope. Ibig sabihin, darating yung panahon na kapag hindi ka sumamba, mga kapatid, sa Pope, na siyang ulo ng Iglesia Romana Katolika, ikaw ay papatayin. Okay, tingnan natin ngayon sa verse 16. Ano yung kanyang gagawin? And he caused it all. Lahat ng mga tao, mga kapatid, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. So, ibig sabihin, ano yung trabaho ng image? Siya yung magiging dahilan kung bakit ang mga tao, mga kapatid, ay makakatanggap ng tatak ng hayop. Or siya yung magiging dahilan kung bakit ang mga tao sa sanlibutan ito ay sasamba, mga kapatid, sa araw ng Linggo, na siyang marka ng hayop. Okay, sa verse 17, ano yung kanyang gagawin? Upang ang lahat ng mga tao ay tumanggap ng markang ito. Ano yung kanyang gagawin? Sa verse 17, and that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name. Ibig sabihin, mga kapatid, bakit kanya mapipili na magsamba sa araw ng Linggo? Kasi yung kanyang gagawin, pag hindi ka nagsamba sa araw ng Linggo, ano yung gagawin niya sa'yo? Hindi ka makakabili. Hindi ka makakabenta. At higit sa lahat, mga kapatid, ikaw ay kanilang papatayin kung hindi mo yun ginawa. So, ganito yung kanyang gagawin. Ganito yung kanyang gagawin, mga kapatid, na iipitin tayo sa pagkain, tatakutin tayo, mga kapatid, at papatayin tayo pag hindi tayo sumamba sa araw ng Linggo, na siyang marka, mga kapatid, ng hayop. Now, ang tanong ngayon, paano yan, Brad? Paano nila magagawa yan? Diba? Anong paraan yung kanilang gagawin para magpatay nila at para hindi makapagbenta at hindi makabili yung mga taong ayaw magsamba sa araw ng Linggo? Ano yung kanilang gagawin, mga kapatid? Now, balikan natin yung history ng salita ng ating Panginoong Diyos. Kasi merong pangyayari sa Biblia, mga kapatid, na kung saan mauunawaan natin yung talatang ito. Okay, puntahan natin yung Daniel chapter 6, verse 5 hanggang 9. Pangyayari ito, mga kapatid, sa kapanahunan ni Daniel. Ano nangyari sa kapanahunan ni Daniel? Tingnan natin. Sabi niya dito, then said this man, we shall not find any occasion against this Daniel. Sino to si Daniel, mga kapatid? Siya'y propeta ng ating Panginoong Diyos. Tapat na sumusunod sa ating Panginoong Diyos. Ano ngayon yung nangyari? May mga taong nagalit sa kanya at wala silang mahanap, mga kapatid, na dahilan upang masira si Daniel. Kaya ano yung kanilang ginawa? Except we find it against him concerning the law of his God. So ano yung sabi nila? Pero mahanapan natin siya ng butas kung dadalhin natin patungkol sa batas ng kanyang Panginoon. Kasi si Daniel, meron siyang batas ng Panginoong Diyos na sinusunod. Kagaya natin ngayon, mga kapatid, sinusunod natin yung batas ng ating Panginoong Diyos. Ano ngayon yung kanilang ginawa? Sa verse 6, then this president and princess assembled together to the king. Yung mga taong galit kay Daniel, mga kapatid, pumunta sila doon sa hari and said, thus unto him, King Darius, live forever. All the president of the kingdom, the governors and the princes, the councilor and the captains have consulted together to establish a royal statute and to make a firm decree that whosoever shall ask a petition of any god or man for 30 days, save of thee, O king, he shall be cast into the den of lions. So ano yung kanilang ginawa? Pumunta sila sa hari, mga kapatid, at nagbigay sila ng proposal. Ano yung proposal na kanilang ginawa? Sabi nila, gumawa tayo ng batas. Na yung batas na ito ay nagsasabi, huwag kang magsamba sa ibang Diyos sa loob ng 30 days. At kung sino yung lalabag sa batas na ito, ano yung mangyayari? Siya ay itatapon sa kuweba ng halion. Now, ano ngayon yung nangyari, mga kapatid? Sa verse 8, sabi niya dito, now, O king, establish the decree. Gawin mo yung batas na ito. And sign the writings that it may not be changed according to the law of the Medes and Persians, which alter it not. So ano yung kanilang ginawa? Sabi nila, gumawa kayo ng batas. Na yung batas na ito ay nagsasabi kung sino ang sasamba sa ibang Diyos bukod sa hari at sa mga Diyos-Diyos doon mga kapatid sa ano? Sa Medo-Persia. Sila'y itatapon doon sa kuweba ng Leon. Now, ano yung nangyari mga kapatid kay Daniel? Sinunod niya yung batas nito? Hindi. Ano yung nangyari sa kanya? Tinapon talaga siya mga kapatid doon sa kuweba ng Leon, pero hindi siya namatay. Di ba? So, ibig sabihin, para magawa nila mga kapatid na yung mga taong hindi magsamba sa araw ng linggo ay kanilang papatay at hindi makabili at hindi makabenta, gagawa sila mga kapatid ng batas. At ano yung batas na ito? It is sandilo. Ito yung pinag-aralan natin kahapon mga kapatid na isa sa batas ang araw ng linggo. Now, yung pagsasabatas mga kapatid sa araw ng linggo, ito ba'y nangyari na noong unang panahon? Tingnan natin mga kapatid yung history. Sa liturgical year, page 38. Now, yung aklat na ito mga kapatid ay aklat ng Iglesia Romana Katolika na nagtuturo mga kapatid sa mga pangyayari noong unang panahon. Ano yung nangyari? Okay, sa page 38, sabi niya dito, only in the 4th century, on March 3, 321. Kailan ito nangyari? 4th century. Anong buwan? March. Anong date? 3. Anong taon? 321. Under Emperor Constantine was a law promulgated which made the sandal less obligatory for court and offices of the imperial government. So, ibig sabihin, noong taong 321 mga kapatid, March 3, sa pamamagitan ni Emperor Constantine, gumawa sila ng batas. Ano yung batas na ito mga kapatid? Yung batas na ito mga kapatid ay naglalayon na ang lahat ng mga tao sa sanlibutan ito ay obligahin na magsamba at magpahinga sa araw ng linggo. Ito yung sandilo, pinakaunang sandilo mga kapatid na natala ng kasaysayan na sinabi mismo mga kapatid ng Iglesia Romana Katolika. Now, bakit ito sinunod mga kapatid ng lahat ng mga tao noong unang panahon na hindi sumasampalataya sa ating Panginoong Diyos? Sapagkat ito'y kanilang ginawang batas ng kanilang gobyerno. Pag hindi ka sumunod mga kapatid, ano yung mangyayari sa'yo? Paparusahan ka. Kagaya sa atin ngayon mga kapatid, meron tayong gobyerno. Sa gobyerno natin mga kapatid, meron tayong Constitution of the Republic of the Philippines. Doon nakasaad ang lahat ng batas. Pag hindi tayo sumunod sa batas na ito mga kapatid, ano yung mangyayari? Huhulihin tayo mga kapatid. So, ganito lang yung mangyayari sa huling mga araw na gagawin ng batas ang pagsamba sa araw ng linggo at sino mang hindi sumunod, sila'y hindi makatabili, hindi makakabenta, at sila mga kapatid ay papatayin. So, ito yung mangyayari sa huling mga araw. Okay, tingnan natin. Sino yung naggawa ng batas na ito? Si Emperor Constantine. Sino si Emperor Constantine? Siya yung emperador sa Roma. Pinakamakapangyarihan imperyo noong unang panahon. Now, sino yung nag-utos mga kapatid kay Constantine na gawing batas ito? Okay. Compact History of the Popes, page 23. Now, yung aklat na ito mga kapatid, lahat ng mga naging sangkupapa ng Iglesia Romana Katolika, yung kanilang buhay, yung kanilang mga nagawa, nakatala sa aklat na ito. Tingnan natin ano yung sabi. Sylvester was a man of ability and influence. Sino to si Pope Sylvester? Siya yung ika-33 na Pope ng Iglesia Romana Katolika. It was he who convinced the Emperor to free all slaves, to declare Sunday as a universal holiday. So sino pala mga kapatid yung naging dahilan, bakit naging batas sa imperyo ng Roma ang sandilo noong unang panahon? Yung Pope mga kapatid ng Iglesia Romana Katolika. Diba? Siya yung nag-utos. Ibig sabihin, yung beast mga kapatid, o yung Roman Catholic Church, para mapasunod niya ang lahat ng mga tao sa sanlibutan ito sa kanyang marka. Ano yung kanyang ginawa? Gumamit siya ng instrumento. Sino yung instrumento ang kanyang ginamit? Yung emperador sa Roma. Kasi pag yung emperador na yung nagsabi, magiging batas sa kanilang gobyerno at dapat sundin ng lahat ng mga tao kasi kung hindi ka susunod, ikaw ay mapaparusahan. Now, ganito din ba yung mangyayari sa ating kapanahunan ngayon? Yes. Ang Roman Catholic Church ay gagamit ng instrumento mga kapatid. Yun yung image na kanyang kamukha at makikita mga kapatid na yung kanyang image ang gagawa ng kabagay nito. Pero kinokontrol siya ng hayop o ng Roman Catholic Church. kagaya ng nangyari noong unang panahon. Now, tingnan natin mga kapatid, ito ba yung nakasulat sa aklat mismo ng Iglesia Romana Katolika? Okay, Gospel of the Cross, tingnan natin mga kapatid, ano yung sabi ng aklat nito? Aklat din ito mga kapatid ng Iglesia Romana Katolika. The Gospel of the Cross, page 81. Ano yung kanilang sinabi? Very soon, malapit na daw mga kapatid, Sunday would replace the Sabbath, Saturday. So yung ating Panginoong Diyos, meron siyang Sabbath. Yung Sabbath na ito mga kapatid ay tatak ng Diyos. Pero sabi ng Roman Catholic Church, malapit na daw na yung Sabbath na tatak ng Diyos ay papalitan mga kapatid ng ano? Ng araw ng linggo. Ibig sabihin, yung Roman Catholic Church, nagsabi na sila mga kapatid na darating yung panahon at malapit na na yung araw ng Sabat na tatak ng Diyos ay papalitan namin ng araw ng linggo. Ano yung araw ng linggo? Yun yung kanilang tatak. Diba? Tatak ng hayop. Okay, paano nila ito gagawin? Paano nila papalitan? At paano nila mapipilit ang mga tao? According sa binasa natin kanina, gagawin nila itong batas. Sinabi ba ito mga kapatid ng Iglesia Romana Katolika? Tingnan natin mga kapatid sa Dies Domini. Ano yung sinabi mga kapatid ng aklat na ito? Okay. Dies Domini, page 75 to 76. Sabi niya dito, therefore also in particular circumstances of our own time, sa ating kapanahunan. Ito yung aklat mga kapatid ng Santo Papa ng Iglesia Romana Katolika mismo, si John Paul II. Sabi niya, sa ating kapalahunan mismo, Christians will naturally strive to ensure that civil legislation. Pag sinabi natin civil legislation, anong ibig sabihin nito? Gagawing batas sa ating gobyerno. Ano yung sabi niya? Christians will naturally strive to ensure that civil legislation respect their duty to keep Sunday holy. So according nila mga kapatid, sisiguruhin daw nila na darating yung panahon na yung linggo ay magiging batas sa ating gobyerno. So sino mismo nagsabi? Diba? So matutupad kung ano yung sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos na gagawin nila ang pagsamba sa araw ng linggo na isang batas. Diba? Sino yung nagsabi? Sila mismo mga kapatid. Now ang tanong ngayon, sino yung kanilang gagamitin? Yung image. Now, sino itong image na ito? Ito yung tumutukoy mga kapatid sa pinakamakapangyarihang bansa sa ating kapanahunan ngayon. Now, sino yung pinakamakapangyarihang bansa sa ating kapanahunan ngayon? Para malaman natin mga kapatid, puntahan natin yung Biblia. Kailan lumitaw yung image na ito na siyang magpapatupad ng Sunday law? Okay, tingnan natin yung Revelation chapter 13. Magsimula tayo mga kapatid sa verse 3 and then puntahan natin yung 10 and then 11. Tingnan natin sa verse 3. Sabi niya dito, and I saw one of his heads as it were wounded to death. Ano yung sabi ng talatang ito mga kapatid? Sa pangitain na nakita ni John the Revelator, yung hayop na tumutukoy sa Roman Catholic Church, yung pitong ulo daw niya mga kapatid, yung isang ulo nun, nagkaroon ng sugat. At yung sugat na yun mga kapatid, ay kamuntikan na niyang ikamatay. Subalit ano yung nangyari? And his deadly wound was healed. Subalit yung kanyang ulo na nasugatan na kamuntikan na niyang na ikamatay, yung sugat na yun mga kapatid ay muling naghilo or muling gumaling. So ibig sabihin mga kapatid, sa history, meron palang pangyayari na kung saan yung Roman Catholic Church mga kapatid ay tila ba nawala yung kanilang kapangyarihan. Kaya sabi ng salita ng ating Panginoong Diyos, meron siyang sugat na kamuntikan na niyang ikamatay. Okay. Nung nangyari mga kapatid yung mga bagay na ito, ano naman yung nangyari? Okay, puntahan natin sa verse 10. Sabi niya sa verse 10, tingnan natin. Ano yung sabi ng Panginoon? He that leadeth into captivity shall go into captivity. Bakit kamuntikan na siyang mamatay? Sapagkat yung kanyang ginawa mga kapatid, pinatay niya yung mga banal ng ating Panginoong Diyos. Kaya ano yung nangyari sa kanya? Hinayaan din siya ng ating Panginoong Diyos na makatanggap ng sugat. He that killeth with the sword must be killed with the sword. Here is the patience and the faith of the saints. Now, nung panahon mga kapatid na yung Roman Catholic Church, yung kanilang kapangyarihan ay tila ba nawala? Ano yung nangyari? Sa verse 11, sabi niya dito, and I beheld another beast coming up out of the earth, and he had two horns like a lamb. and he shall speak as a dragon. So ibig sabihin, nung mga panahon mga kapatid, na yung kapangyarihan ng Roman Catholic Church ay nawala sa history, doon naman mga kapatid, lumabas mga kapatid, yung kanyang imahe na magpapatupad ng sandilo. Ano yung imahe na ito? Ito'y isang bansa na magpapatupad mga kapatid ng sandilo. At ilan ito lumabas sa panahon mga kapatid na ang Roman Catholic Church ay nakatanggap ng sugat na kamuntikan na niyang ikamatay. Now, kailan ito nangyari mga kapatid at sinong bansa ang tinutukoy? Puntahan natin mga kapatid yung salita ng ating Panginoon Diyos. Revelation. Tingnan natin, puntahan natin mga kapatid yung isang aklat bago natin basahin yung Revelation. The Compact History of the Popes, page 185. Tingnan natin mga kapatid. History ito mga kapatid. Okay, anong nangyari dito? Noong panahon ito mga kapatid, yung Pope ng Roman Catholic Church ay si Pope Pius. Okay, tingnan natin. Pope Pius was a silent witness to the French Revolution. So, sa panahon ni Pope Pius mga kapatid, merong tinatawag na French Revolution. Ano yung French Revolution? Noong panahon ito mga kapatid, yung mga mahihirap doon sa France, nag-alsa sila laban sa kanilang gobyerno. Doon nangyari mga kapatid yung French Revolution. And na-overthrow nila mga kapatid yung government nila at pinalitan nila. Ano yung nangyari? Pius was a silent witness to the French Revolution. He saw with sorrow the overthrow of the church in France and the death and the apostasy of hundreds of Catholics. But the bloody revolution did not end with the fall of the king and the queen. From the bloody French Revolution came Napoleon Bonaparte. So sa history, merong tao mga kapatid na nagngangalang Napoleon Bonaparte. Ano yung kanyang ginawa? The French army invaded Italy in 1796. In other words, sa taong 1796 mga kapatid, yung France soldier, pumunta sila mga kapatid sa Italy para ito'y sakupin. Now, ano ang andun mga kapatid sa Italy? Andun yung Vatican. Ano yung Vatican mga kapatid? Yun yung headquarters of the Roman Catholic Church. Andun yung Pope nila. Diba? Nung inatake nila mga kapatid ng Italy, ano ang nangyari? The Pope ordered his soldiers not to fight the French for he knew that it would be suicidal. Ano yung sabi niya mga kapatid? Huwag yung labanan. Bakit? Alam nila mga kapatid na yung pakikipaglaban nila magiging dahilan ng kanilang kamatayan. Joseph Bonaparte, the brother of the emperor, became king of Italy. Ano yung nangyari? One night, some French soldier entered the Pope's palace. They woke up the sleeping Pope and informed him that all his political powers were taken away from him. So ano yung nangyari mga kapatid? Nung pinasok sila mga kapatid ng mga sundalo galing sa Pransya, ang Pope mga kapatid, tinanggal sa kanya yung kanyang buong kapangyarihan. At ito yung diniscribe ng salita ng ating Panginoong Diyos na nakatanggap siya ng sugat. Bakit? Kasi yung kanyang kapangyarihan ay nawala. Now, ang tanong ngayon mga kapatid, sa panahon ito, sino yung bansa mga kapatid na lumabas sa sanlibutan ito? Next slide, tingnan natin. By this time, the American War of Independence was over. And the United States of America was born. Ibig sabihin mga kapatid, sa panahon iyon, doon din isinilang yung United States of America. Ibig sabihin, yung magpapatupad mga kapatid ng sandilo sa sanlibutan ito, walang iba mga kapatid kung hindi yung Amerika. At sa pagpatupad ng Amerika ng sandilo sa bansang Amerika, lahat ng bansa sa buong mundo mga kapatid ay susunod. So sila yung gagamitin mga kapatid ng Roman Catholic Church. Bakit sila yung gagamitin ng Roman Catholic Church mga kapatid? Sapagkat sila ang pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong mundo. Walang ibang bansa ngayon mga kapatid sa buong mundo na kagaya yung kanyang kapangyarihan sa Amerika. It is only the United States of America. Kaya mga kapatid, sa kapanahunan ni Donald Trump, Barack Obama, sa kapanahunan ni Barack Obama mga kapatid, ano yung kanyang sinabi? Merong interview mga kapatid na kanyang ginawa o merong statement na binitawan si Barack Obama. Tingnan natin, ano yung sabi niya dito? Let me tell you something. The United States of America is the most powerful nation on earth, period. No nation attacks us directly or our allies because they know that's the path to ruin. Okay, so ano yung sabi niya mga kapatid? Sa buong sanlibutan ito mga kapatid, wala daw ibang liga na makapangyarihan ng bansa kung hindi yung United States of America. Kaya walang anumang bansa na umaatake sa kanila o sa kanilang mga ka-alliance ng bansa sapagkat alam daw mga kapatid ng mga bansa iyon na yun ay daanan patungo sa kapahamakan. So, sa buong sanlibutan mga kapatid, walang ibang liga na makapangyarihan ng bansa kung hindi yung United States of America. Sabi ng mga tao sa sanlibutan, yun daw Russia. Sabi nila mga kapatid, yun daw China. But hindi yung totoo. Kung meron ng pinakamakapangyarihang bansa ngayon, it is the United States of America. Kaya nga mga kapatid, kahit nga si Putin na presidente mga kapatid ng Russia, ano yung kanyang sinabi? Putin, Russia respect US as world's only superpower. So according ni Putin mga kapatid, nire-respeto niya ang United States of America na siyang pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong sanlibutan. Kaya nga mga kapatid, kapag tinignan natin yung mga pangyayari sa sanlibutan, lahat ng pangyayari mga kapatid, mapapakinggan natin yung United States of America. Lalong-lalo na ngayon mga kapatid sa war sa Russia and then Ukraine. Diba? Sa China and then Taiwan. Bakit? Sapagkat sa lahat ng bansa mga kapatid sa buong mundo, merong isang bansang kumokontrol at yun ay ang United States of America. At yung United States of America, inokontrol naman ng Roman Catholic Church para maisabatas ang pagsamba sa araw ng mundo. So ito yung mangyayari mga kapatid sa huling mga araw. At sino man yung mga tao na sumunod mga kapatid sa batas na i-declare ng Amerika at sasamba sa araw ng mundo, makakatanggap ng galit ng ating Panginoong Diyos. Okay, tingnan natin ngayon mga kapatid sa salita ng ating Panginoong Diyos. Ano yung ibang mga patunay mga kapatid na yung image na magpapatupad sa pagsamba sa araw ng Linggo ay walang iba kung hindi Amerika. Now, tingnan natin mga kapatid. Remember na yung Amerika mga kapatid ay replika. Pag sinabi natin replika mga kapatid, kung ano yung makikita natin doon sa Vatican, makikita din natin mga kapatid doon sa Amerika. Okay, like for example, Revelation 17, verse 9. According sa binasa natin kanina mga kapatid, yung image na siyang Amerika o tutukoy sa Amerika ay mayroong 7 ulo. Tingnan natin. And here is the mind which hath wisdom. The 7 heads are the 7 mountains. Yun daw 7 ulo mga kapatid, yun pala'y tumutukoy sa 7 bundok on which the woman seated, na kung saan doon nakaupo mga kapatid ang patutod na babae. Now, ano yung tinutukoy ng talatang ito? Tumutukoy ito mga kapatid sa geographical location ng hayop na ito o ng patutod na ito o ng Roman Catholic Church. Ano yung kanyang geographical location? Saan mo siya makikita? Doon mo daw siya makikita mga kapatid sa 7 bundok. Okay. Now, ano yung headquarters mga kapatid ng Roman Catholic Church? It is Vatican. Saan pa yung Vatican ngayon mga kapatid? Puntahan natin yung kanilang aklat. Okay. Holy Bible. Tingnan natin ano yung sinabi nila mga kapatid sa Biblia nila ito. Okay. Sabi niya dito, the Vatican City State is the smallest sovereign state in the world. Pinakamaliit mga kapatid na ano? Estado sa buong mundo. Kasi yung Roman Catholic Church, mga kapatid, siya ay isang iglesia, siya din mga kapatid ay ano? Siya din mga kapatid actually ay gobyerno. Kaya na mga kapatid doon sa Vatican, ang headquarters ng Roman Catholic Church, tinawag yun mga kapatid na isang estado or state. Sino yung pinaka-head nila? Yung Pope. Ano yung sabi niya dito? The Vatican City State is the smallest sovereign state in the world. Ang the territorial seat of the papacy. Andun yung Pope, mga kapatid. Okay, ano yung sabi niya dito? It embraces an area of 108.7 acres and is located on one of the original 7 hills of Rome. Ano yung sabi mga kapatid ng kanilang aklat? Yung Vatican, saan siya nakapatong? Doon daw siya nakapatong mga kapatid sa isa, sa 7 bundok doon sa Roma. At ganoon din yung sinabi ko na kapatid ng aklat ng salita ng ating Panginoong Diyos ng Biblia na yung babaeng patutod na tumutukoy sa Roman Catholic Church nakaupo sa pitong bundok. At yung Vatican City, nandun naman daw mga kapatid sa isa sa pitong bundok ng Roma. Diba? So kung ano yung sinabi ng Biblia, nag-fit in mga kapatid sa sinabi naman ng kanilang aklat. Now, since yung Amerika ay image, diba? O replica siya. Meron din bang pitong bundok sa Amerika? Yes, meron. Now, ano ba yung capital mga kapatid ng Amerika? Ang capital ng Amerika mga kapatid is the Washington DC. Diba? Pag sinabi natin capital, kagaya ba ng Pilipinas? Ano yung capital ng Pilipinas? It is the Manila. Metro Manila mga kapatid. Okay. Yung capital mga kapatid ng USA ng Amerika is the Washington DC or District of Columbia. Tingnan natin mga kapatid. Ito yung pitong bundok mga kapatid sa Roma. Isa sa pitong bundok na ito, andun yung Vatican. Now, yung Amerika naman mga kapatid, ano yung sabi? Okay, Seven Hills of Washington DC. Meron ding pitong bundok mga kapatid, yung Washington DC. Ibig sabihin kung ano yung makikita mo sa ayo, makikita mo rin sa replika. Diba? Kasi nga siya'y replika, siya'y kopya doon sa ayo. Kaya ang Amerika mga kapatid, ito yung magdideclare ng San Diego. Ah, okay. Next mga kapatid, kahit sa kanilang structure, doon sa Vatican mga kapatid, meron kang makikitang St. Peter Basilica. Meron ding obelisk doon mga kapatid. Sa United States of America, ito naman yung makikita mo. Okay. Doon sa Rome, doon sa Vatican mga kapatid, andun yung St. Peter Basilica and obelisk. Ang obelisk mga kapatid, ito. Ito naman yung, ano, ito naman yung basilica nila. Doon naman sa Washington DC mga kapatid, meron din silang obelisk and then meron din silang building na similar mga kapatid doon sa ano? Sa Vatican. Bakit? Kasi ito yung original, ito yung replica. Diba? Kaya tingnan nyo yung mga cellphone mga kapatid, merong original, merong replica, merong kopya. Pero kung titingnan mo yung itsura, magkapareho talaga. Aha? The same is true mga kapatid dito. Now, kaya na mga kapatid, tingnan natin. Yung Washington DC, bago siya tinawag na Washington DC, originally mga kapatid, ano yung kanyang pangalan? Ito, sabi mga kapatid ng article na ito, Washington was originally named Rome. So ibig sabihin, bago tinawag mga kapatid ang Washington na Washington DC, yung original na tawag sa kanya ay Rome. Bakit siya tinawag na Rome? Dahil na siya yung replika. Siya yung kopya. Siya yung image. Siya yung magdideclare ng San Diego. Okay. Ano yung sabi mga kapatid ng article na ito? DC has an interested historical connection to the city of Rome. Diba? Meron siyang connection mga kapatid sa bansang Roma. This might be one of the more fascinating pieces of local trivia we have ever come across. A long time ago, way before the city was in the thought of our founding fathers back in the 17th century. So 17th century pa mga kapatid. There was a large estate in the area of about 400 acres. This farm occupied the land southeast of Georgetown, then a part of Maryland. The man who owned the land was part of Italy. Merong lupain doon mga kapatid na kung saan yung tinawag na nila ngayon na Washington DC. Yung nagmamayari sa lupain iyon, talagang iniidolo niya yung Italy. Ano ba yun yung kanyang ginawa? At decided to name the estate Rome. Tinawag niya mga kapatid na Rome yung kanyang, ano, yung kanyang estate in honor of the city. Dahil sa kanyang paggalang mga kapatid sa bansang Italia. The small body of water bordering it to the south was originally called Goose Creek. Meron ding sapa doon mga kapatid na originally tinawag siyang Goose Creek. Pero ano yung kanilang ginawa? But then took the new name, Tiber Creek. Ano yung kanilang ginawa? Pinalitan nila ang pangalan mga kapatid. Pinangalanan nila Tiber Creek after the Tiber in Rome. Kinopya nila mga kapatid sa pangalan ng Tiber Creek doon naman sa Roma. Ibig sabihin, kung ano talaga yung andun sa Roma, literally mga kapatid, kinopya ng Amerika. Diba? Kasi nga siya yung replika. Pero nagdaan yung panahon, pinalitan nila mga kapatid ng Washington DC or District of Columbia. But originally, Rome pala mga kapatid, ang tawag ng kapital ng United States of America. So dito natin makikita mga kapatid, yung kanyang pagiging imaki. So dito natin makikita na hindi nagkamali mga kapatid kung ano yung sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. At tinuro ng Biblia at pag-connect natin sa mga history at sa mga documents mga kapatid na nagbibigay patotoo sa kung ano mga kapatid yung sinabi ng salita ng ating Panginoon Diyos. Okay, ano ba mga kapatid? Now, tingnan natin mga kapatid ang sinabi ng salita ng ating Panginoon Diyos sa Revelation chapter 13 verse 12. Ano yung sabi ng salita ng Panginoon Diyos? Sabi niya dito, "And he exercised all the power of the first beast before him, and caused the earth and them which dwell therein to worship the first beast whose deadly wound was healed." Ano yung sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos? Yun palang image na tumutukoy sa Amerika mga kapatid, yung kanyang kapangyarihan galing mga kapatid sa hayop o galing mga kapatid sa Roman Catholic Church. Ibig sabihin yung kapangyarihan ng Roman Catholic Church, pinasa nila. Saan nila pinasa? Doon sa image na tumutukoy sa Amerika. Kaya nga sa history mga kapatid, mayroong mga pangyayari na kung saan makikita natin yung paglipat ng kapangyarihan mula sa Roma papuntang Amerika. Now, isang patotoo nito mga kapatid, yung kaganapan na nangyari mga kapatid sa pag-transfer o pagbigay nila ng lapidaryo. Okay, nangyari ito noong 1854. 1854 mga kapatid, nagbigay ng lapidaryo. Pag sinabing lapidaryo, ano yon? Para bang lapida mga kapatid? Nagbigay mga kapatid ng lapidaryo si Pope Pius. Saan niya ibinigay? Papunta mga kapatid sa Amerika. Doon sa lapidaryo mga kapatid, may nakaukit. Ano yung nakaukit? Aroma Americae. Pag translate natin mga kapatid yung katagang ito, ano yung translation? From Rome to America. Ibig sabihin, mula doon sa Roma, pinasa mga kapatid patungong Amerika. The same sa sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Now, pag sinabing kapangyarihan, kasi yung transfer nila ay kapangyarihan, ano yung simbolo ng kapangyarihan ng Roman Catholic Church? Okay. Sabi niya dito mga kapatid, yung Pope mga kapatid na sinabi natin kanina na may hawak ng numerong 666, meron siyang tiara. Ano yung tiara? Yun yung kanyang corona. Okay, ano yung sabi niya dito mga kapatid? The tiara formed by three crowns. Ibig sabihin yung tiara mga kapatid, para itong corona na three-layered. Diba? Symbolizing the triple power of the Pope. Ibig sabihin yung corona ng Pope mga kapatid, yun daw yung nagsisimbolo ng kapangyarihan ng Santo Papa ng Iglesia Romana Katolika. Napagtanong ngayon mga kapatid, saan yung corona ng iilang Santo Papa ng Iglesia Romana Katolika na sumisimbolo sa kapangyarihan? Okay, tingnan natin mga kapatid. Ito mga kapatid ay tiara ni Pope Paul VI. Papal tiara. Saan ito ngayon mga kapatid? Is now in the Basilica of the National Shrine of the Immaculate Conception, Washington, D.C. Yung simbolo ng kanyang kapangyarihan, andun ngayon mga kapatid sa Washington. Ibig sabihin, nagpapakita na yung kanyang kapangyarihan ibinigay niya sa Amerika. Kaya yung Amerika ang pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong sanlibutan. Ito yung magpapatupad ng sanlibutan. Ano pa? Okay. This tiara is now displayed in the Basilica of the Sacred Heart, Indiana, USA. Kaninong tiara ito? Pope Pius IX. So, dalawang Santo Papa na yung kanilang crown na sumisimbolo ng kapangyarihan andun mga kapatid sa Amerika. Kaya yung Amerika ang pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong sanlibutan. Kaya nga mga kapatid, yung Pope, ilan yung kanyang kapangyarihan? Okay, tingnan natin mga kapatid. Okay, ang Pope mga kapatid, meron siyang tinatawag na Dictatus Papae. Ano to? 27 powers reserved only of the Pope. So ang Pope mga kapatid ng Roman Catholic Church, meron siyang 27 na kapangyarihan. Sa Amerika naman, ano yung meron sa Amerika? Okay. List of amendments in the American Constitution. 27 amendments of the United States of America. Ibig sabihin, sa Constitution of the Republic sa Amerika mga kapatid, meron 27 na mga batas doon na kanilang inamindahan or binago nila. Kaya nga mga kapatid, dito natin makikita na yung kapangyarihan ng Pope, pinasa niya doon sa Amerika. Kaya ang Amerika ang pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong sanlibutan. Pag-declare ng sanlibutan mga kapatid ng Amerika, buong bansa kasi ilalim ng kanyang kapangyarihan yung ibang mga bansa, susunod sa batas na kanyang gagawin. At kapag sumamba tayo sa araw na iyon mga kapatid, matatanggap natin yung marka ng hayop. Okay, tingnan pa natin ngayon mga kapatid. Kaya doon sa Amerika, sa history, anong meron mga kapatid? Okay, sa Amerika mga kapatid, merong tinatawag na Blue Laws or Blue Sandy Laws. Okay, the random history of Blue Laws in the United States. Sa Amerika mga kapatid, noong unang panahon, merong tinatawag na Blue Laws. Ano yung Blue Laws? Okay, next slide. Okay. Because they are used to restrict activities on Sunday. So Blue Laws, mga kapatid, pagbabawal sa pagtatrabaho sa araw ng linggo. Blue Laws in the United States are also known as Sunday Laws. So doon mga kapatid sa Amerika noong unang panahon, meron na pala silang ginawang Sunday Law. At bubuhayin nila ito, ipapatupad nila sa kanilang buong bansa at sa lahat ng mga bansa sa sanlibutan ito. Ano ba? They long existed in the United States. Yung Sandilaw, mga kapatid, matagal na nandun sa Amerika and have an impact on public and private activities throughout American history. So, dahil siya yung image, siya yung magpapatupad sa araw ng linggo or sa Sandilaw, meron na silang Sandilaw sa kanilang bansa, mga kapatid, at darating yung panahon. Ipapatupad nila ito sa kanilang buong bansa at lahat ng mga bansa sa buong sanlibutan susunod. Bakit? Sapagkat sila yung pinakamakapangyarihang bansa ngayon sa buong sanlibutan. So ito yung sinabi mga kapatid ng salita ng ating Panginoon Diyos. Meron palang hayop sa Biblia na tumutukoy sa Roman Catholic Church at yung hayop na ito tinawag din babaeng pakutot na nakasakay mga kapatid sa isa pang hayop na tumutukoy sa Amerika dahil yung Amerika ay kanyang kinokontrol. At yung Amerika mga kapatid, yung magpapatupad sa tinatawag na Sunday Law. At kapag tayo mga kapatid ay sasamba sa araw na yun, ano yung mangyayari? Matatanggap natin yung galit ng ating Panginoon Diyos. So ito yung katotohanan mga kapatid na sinabi ng salita ng ating Panginoon Diyos. Kaya sana magbukas ng ating mga kaisipan, magbukas sa ating mga puso na darating pala ang panahon mga kapatid na i-declare ang Sunday Law na siyang tatak ng hayop na kung saan kung tayo'y susunod, tayo'y makakatanggap ng marka ng hayop. So salamat mga kapatid sa inyong pagdalo sa lugar na ito upang makinig ng salita ng ating Panginoon Diyos. Bago tayo mag-closing prayer, baka may mga clarification tayo o mga tatanungan mga kapatid na nais natin itanong.